Huwag mamadaliin yung paghalo ng ating dishwashing liquid para maganda ang labas nito. At again, ang paghalo ay dapat one direction lang para hindi masyadong mabula ang ating dishwashing liquid or hindi aapaw ang bulang ito sa ating balde. So welcome to Chill's Kitchen and DIY. So for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng dishwashing liquid. At kung interesado kayo sa video ito, panoorin nyo hanggang matapos. At kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, and also please click the bell button para palagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. At simulan na nga natin pagkatapos ng intro. Welcome to Chill's Kitchen and DIY. So let's start. So unang guys ay kailangan muna nating ihanda ang ating mga materials para sa paggawa ng dishwashing liquid. So of course, kailangan natin ng mga raw materials para sa ating DIY dishwashing liquid. So 13 components po ito, 17 liters yield. So ina-arrange ko na po ito from 1 to 13. At kailangan natin ng tubig. So sa una kong video, sa aking entry sa paraffle sa aming supplier ay ginamit ko na tubig ay mineral water. So ngayon itry ko ang ating tubig gripo. So 15 liters po itong aking hinanda na tubig. At syempre kailangan natin ng timba o balde. At kailangan natin ng panghalo. So PVC ang aking ginamit, mas madali itong gamitin or mas magaan itong gamitin para sa paghalo ng ating dishwashing liquid mamaya. At gunting. So kailangan natin ng gunting at saka face mask at saka bonnet. So since wala akong hairnet, so bonnet na lang ang aking gagamitin. So isuot muna natin ang ating bonnet kasi minsan hindi natin maiwasan na may malaglag na buhok. At minsan hindi natin maiwasan na maubong po tayo. And next, ugaliin po natin na maghugas ng kamay bago gumawa ng dishwashing liquid. So since kakahugas lang ng aking kamay, so mag-alcohol na lang tayo. So papakita natin sa ating mga customer na malinis talaga ang paggawa ng ating dishwashing liquid. So, ngayon, let's start. So, first, let's prepare 15 liters of water in a plastic container or our drum. So, ilagay natin dahan-dahan, maging malapot ang iyong dishwashing liquid. So, dapat 15 liters talaga or kung ano ang nakalagay sa instruction. So kung kasisimulan nyo pa lang, huwag kayong mag-alala dahil may ilagay naman or isama silang mga procedure or steps kung paano gawin ang dishwashing liquid. So dapat sundin nyo na lang. So anong video ko guys ay inuna ko yung bubble enhancer. So ngayon, uunahin ko ang SLES. Dahil may nagsabi na mas maging malapot kung inuuna yung SLES. So try natin. Mas malapot daw ito. So sa paglagay ng SLES guys, so dahan-dahan lang habang patuloy ang ating paghalo. So dahan-dahan lang ang pagbuhos. So hahaluin natin ito guys for 30 to 45 minutes. So dito ako natatagalan sa paghalo ng SLES. Abutin talaga ako ng 30 to 45 minutes dahil hindi ko minamadali yung pag-mix or hindi ko minamadali yung paghalo. Dahil gusto ko maging maganda yung result ng aking dishwashing liquid. So guys, one direction lang po ang paghalo ng ating dishwashing liquid para hindi ito masyadong mabula. Pag different direction ang paghalo nyo guys ay aapaw talaga ang bula sa iyong timba. Huwag mamadaliin yung paghalo ng ating dishwashing liquid para maganda ang labas nito. At again, ang paghalo ay dapat one direction lang para hindi masyadong mabula ang ating dishwashing liquid or hindi aapaw ang bulang ito sa ating balde. Let's proceed to step number 3. So, let's have
the bubble enhancer. So let's put 130 grams bubble enhancer powder. So haluin lang natin ito to 15 to 20 minutes. So ang bubble enhancer ay ito po yung nagpapabula at nagpapalinis ng ating dishwashing liquid. So tuloy-tuloy lang ang ating paghalo habang i-pour natin dahan-dahan ang ating bubble enhancer. So next guys, so isunod natin ang ating bubble enhancer. So liquid po ito. So since 13 components yung in-order ko. So haluin lang natin ito ng 3 to 5 minutes. So next guys, ay isunod natin ang 30 ml coloring. So haluin lang natin ito ng 3 to 5 minutes. Ayun guys, let's add the 30 ml EDTA, the 004. So ang EDTA, ito po ay nagbabind sa lahat ng ingredients. So ang tawag sa kanya ay binder. So stir lang natin ito ng 1 to 2 minutes. So ngayon guys, let's put the 15 ml antibac. So ito po yun ang nagtatanggal ng mikrobyo sa tubig na ating ginagamit. So ngayon guys, step number 6, let's put the 850 grams sodium chloride. So ang sodium chloride, ito po ay ang nagpapalapot ng ating dishwashing liquid. So dahan-dahan lang natin i-pour guys, and continue lang po ang ating paghalo. So again guys, stir lang natin ang ating sodium chloride 10 to 15 minutes. So siguraduhin natin na dissolve talaga. Medyo mabigat na guys. So naramdaman ko na yung bigat, yung lapot ng ating dishwashing liquid. So next guys, step number 7, let's put the 15 ml scent. So this is strawberry scent. Sobrang bango niyo guys, parang candy. So let's stir this to 1 minute. So stir natin ito guys for 1 minute. Ang bango niya guys, sobra, parang candy. So ayun guys, let's have step number 8. Let's add 30 ml preservative. So ang preservatives, ito po para ang dishwashing liquid natin ay tumagal ng ilang months or hanggang years. So stir lang natin ito ng 1 to 2 minutes. So for step number 9, so let's put 250 ml foam booster. So ito ang nag-create ng foaming effect ng ating dishwashing liquid. So stir lang natin ito ng 3 to 5 minutes. For step number 10 guys, so let's put the 500 ml degreaser. So para pa ito sa mga sebo o mga mamantikain na mga hugasan, so ito po yon ang nagpapatanggal. So stir lang natin ito ng 3 to 5 minutes.
So parang nag-iba na yung kulay ng ating dishwashing liquid. Kanina sobrang red, pero ngayon medyo pink color na siya. Parang fuchsia pink. So again guys, let's stir this for 3 to 5 minutes. So for step number 11, let's add the 15 ml moisturizer. So para po ito sa ating mga kamay. Kahit ilang hugasin hugasin pa yan, maganda pa din ang ating mga kamay. Malambot pa din ang ating mga kamay. So let's stir this for 1 minute. Guys, for step number 12, let's put the 30 ml detergent builder. So stir lang natin ito for 1 minute. So for the last guys, the last but not the least, the step number 13. So let's add the 30 ml foamer. So let's stir for 5 minutes. So ayan guys, tapos na tayo sa ating dishwashing liquid. So, i-rest po natin ito for 24 hours. So takpan ko lang ito para hindi fully covered para iwas insekto. Baka may insekto lumilipad din mapunta sa aking dishwashing liquid. So ganito lang po ang pag-cover. So ayan guys, ito na ang aking dishwashing liquid after 24 hours. So isalin na natin ito sa ating jar or bottle. So ang lapot niya guys at sobrang bango pa. So ayan guys, puno na ang ating big bottle. Naglalaman po ito ng 7 liters. Ayun guys, tapos na tayong magsalin sa ating dishwashing liquid sa ating bottle. So ito na po yung finished product ko, may label na. So it is strawberry scent. Yun lang guys, so kung may natutunan kayo sa video ito or nagustuhan nyo ang video ito, please don't forget to like, share, subscribe, and also please click the bell button para palagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. So maraming salamat po sa inyong panonood. Bye! God bless!